Hello mga ka-YouTuber, i-unbox natin itong bagong nabili kong charger na Tyrex double USB charger. Yung order ko nito ay ano siya, color white. Ito siya white. Check natin. Ayan siya. Ganda niya sa personal. Ito. May dalawa siyang USB port. Tapos, itong guhit na to is ito yung ilaw pag nakasaksak na siya, ilaw siya. Ito. Plus, cable USB. Ano siya? Micro USB. Nabili ko lang siya sa murang halaga, nasa 130. May cable na siya. 1 meter siguro to. 1 meter. So, yung nagbabalak bumili ng charger, yung double USB charger, at least ito, mura lang siya. Pero hindi siya quick charge, talagang yung para sa box charge. Parang normal charger lang siya. Ako gusto ko yung normal charger lang, kung halimbawa sa dadagamitin ko sa power bank, ganyan, i-charge ko siya. Tapos gusto ko yung normal charger lang, huwag yung yung fast charger kasi mataas yung watts mo. So yun lang, and sana magustuhan niyo itong unboxing. Thank you.